So ayan na nga mga katatang, sa buhay abroad, kapag abroad ng aking nanay, ang aming pamilya po ay napakarami din pong mga pagsubok na pinagdaanan. Dalawa po sa pinakamatinding pagsubok na pinagdaanan, napakatatag po ng loob, sa awa ng Diyos, napakatatag ng loob ng aking nanay. Kahit siya po ay nasa malayo at maraming mabibigat na pagsubok sa buhay, hindi ko siya nakitaan ng yung pinanghinaan siya, talagang matatag ang kanyang loob at hinding-hindi ko talaga kayang tapatan. Hinding-hindi ko makakalimutan ang mga pinagdaanang sakripisyo at paghirap ng nanay ko. Ang isa po doon ay habang nasa Saudi Arabia na po siya, tapos lang kontrato niya sa Kuwait, ay noon po kasi ang means of communication ay voice tape. O di kaya telegrama, o di kaya ay sulat, matagal karating. So, bigla pong namatay ang aking tatay sa kasamaang palad. Napakabata pa, mahigit 30 pa lang po ang aking tatay. So, problema namin kung paano ipaparating sa nanay namin, kung ano magiging reaction niya kasi kalagitnaan niya tayo ng kontrata niya. At hindi namin alam kung anong sasabihin. So, gumawa kami ng voice tape ng aking lolo. At sinasabi lamang po ng aking lolo na maging matatag ang aking nanay. Sa kasamaang palad, hindi po nabalsamo ang aking tatay. Kaya isang araw lamang po at nilibing na po siya. Pagka-receive ng nanay ko ng voice tape, ay kinabahan siya at parang nagduda siya sa tinatakbo ng mga sinasabi ng aking lolo. Kaya napilitan siyang magpaalam sa kanyang amo na uuwi muna pansamantala kasi mayroon siyang gustong asikasuhin sa probinsya, sa amin. At nakalulungkot man po. Iyak nang iyak ang aking nanay dahil pagdating niya po, sobrang halos nagwala ang aking nanay dahil pagdating niya, hindi man lang niya kahit huling sandali, hindi na niya nasilayan ang aking tatay. At siya ay nasa 6 feet below the ground na po. Hindi siya na-inform na patay na ang aking tatay at ililibing na nalaman na lang niya pagdating niya ng bahay. Ay wala na ang aking tatay at inilibing na po. So dahil dun po ay napakaraming mga ups and downs sa aming pamilya. Sobrang hirap ang pinagdaanan ng aking nanay. Sobra-sobra po. Pero napakatatag po talaga ng loob ng aking nanay. At blessed po kami na siyang naging nanay.